Anong size yung ganyan? 1/3 sir. 1/3. Laki. Opo, 1 na po yung taba, tapos 3 inches po yung taba. Okay, sige. Thank you. Sabihin ko na lang. Getting it done. And we'll see how it will look. And we're done for this morning. Ayos na naman. First Kuya. Tumaas na yun ang konting talisay. Yun lang. Matanghi siya kasi naiihiyan niya ulo at copper. Mas marinis na ito. Ciao! And yung remaining 5, 1, 2, 3, 4, 5 we'll use here sa line 3, rubber line. It's done! Turnbuckle. Ito, anong size nito? 6.5 by so try natin itong turn bolt kung sasakto. Hopefully bolt ko sakto yung 1 inch. Pero hindi, papapalitan natin yung mas malaki. Ay, sana sakto na. Kundi, mas mahal yung isa. Hindi abot. Saktong-sakto kasi 1 inch. Hindi lumalabas. So what I'm doing, I'm getting na yung 1.5 para na-excess na half inch. Tapos I got this bolts para pwede kong i-separate na lang. Pag-iwalayin ko na. Let's see. So here it is. Let's hope na yung butas na sumakto naman. Pero at least yung haba, I suppose sasakto na to. Dito sa haba niya 1.5 na yung measurement nito. So hopefully sumakto siya. Kumuha ako ng bolt para pwedeng gamitin na yung dalawa. So here, yun, diba? So, instead na ito yung panglalak mo, so pwede din naman ito para magamit. Pero I'm thinking, since kumuha ako ng bolt, ito na lang na sana
ito ang bigay sa akin ng kuya ko. Hindi mo kisukat na. Oo, trinay niya kanina. Umubra ng pasok naman. Pero ito hindi. Wali na naman. Tinatry. Trinay na namin. Tantantingan. Hindi lang lapat. Pero, sukot siya. Oo nga. Okay. Pero sukat siya, no? Okay, doks. Higpitan na lang. Okay na to. Ay, later na. Kain muna tayo. Lunch. Ciao. Paras. Nice na po yung... Nice na yung rubber. Yung lemon lime. Tinalian. Okay na rin yung stories natin. At may kalabasa tayo. Do you believe it? Hindi naman magtuloy na to. Dapangan na lang yung kalabasa. Ay naku. By force, we got our new toy. Kasi ayaw gumana na ulit yung hiniram natin toy soy. So better get our own. And this is 1.6. Ano lang siya? Hindi naman siguro pucho from DIY. $168. Parang 117. Okay, kung butas na ako. 2 sets. 1 last dun sa mataas. And that's it. I can put na yung eye mold after. And then i-mark na natin kung saan natin itatayo. Hopefully matapos natin today. Let's do this. And finally nabutasan na natin lahat. With eye bolt na rin siya. Yung mga turnbuckle ginawa nating eye bolt. Kinuha ko lang yung mga kasi ito binutasan natin kabilaan kasi yun yung ilalagay natin sa canopy. And ito yung mga itatayo natin. So let's have a break first. Ciao! Nakalap na tayo. So ready na yung mga pony natin. And we'll work here na. Lagay na natin yung isang sabitan doon. Let's start working again. Ciao, ciao. One down. Kabilaan na. Happiness na kaisa rin. Good Lord, ang dami pa. Ayan pa yung lahat. Ciao. Done. There's a 2. Nakabit na. Hindi pa lang total effects pero na-adjust pa namin. In first. Oo. Nakabit na namin yung isang kabis balls. Siya kung di ba natin natotest kasi extension. Pwede pala. Extension. Ay, yung isang ilaw wala. Dalawa. Nakakabit ng ilaw. Diyan sa may malapit sa 50 pesos. Done. Oo. Done. For now. So
Pwede na mag-party. Pinipindot pa doon. Ah. Yung pattern nito ba iba? Hindi kita yung ano. Hindi kita yung buwan niya, loob. Para lang ano, plato.